Hello, Konnichiwa. Kamusta? we are Threesome Podcast. Like a tree started from a seed, an idea that was planted years ago. Through the years, the idea grew. The roots of our foundation were starting to get stronger without anyone seeing it. The idea got bigger and bigger through the years. Like branches, our connection started to expand, reaching out all over the world. Today, as the idea stood the test of time, it became a purpose, a reason, a voice connecting everyone. To sum up, all the years of planning and joking around, Threesome Podcast was born. We talk We listen. We learn. and share stories from Filipinos around the world. And we're live. Go, Yuji. Welcome back, everyone. This is Threesome Podcast. I'm Yuzi. I'm Carlo. Ayan, so welcome back again, guys. Dito po sa Threesome Podcast. So, Saturday night, nandito na naman po kami. So, another business and hobbies episodes po. So, hopefully, nag-enjoy po kayo lahat. Ito, okay po kayo dyan. Kung nasan po mo kayo, nandito kayo sa Yes. Philippines kayo or around the world. So, Carlo, how are you? How are you, Carlo? I'm fine. I'm fine. Fine, thank you. Yeah. So, Ayan. kala ko marerelax na tayo kasi ang haba na ng usapan. Pero buti nakapag-chika-chikahan kami with our guest earlier. So, medyo naging relax. And hope mag-enjoy kayo sa topic natin tonight. And medyo beneficial din siya sa health. Tsaka meron akong narinig Yes. for the guys eh. So, tune in sa mga lalaki dyan ha. Sa Oo. mga nagpupuyat dyan. So, abangan niyo yan mamaya. So anyways, ang Threesome Podcast po, live po kami ngayon sa Facebook and sa YouTube. And eventually by next week, up na rin po yan sa Spotify. So abangan nyo lang po yan. So follow, like, and subscribe po. Andiyan lang po lahat yan. And nandiyan rin po yan. Nasa description po natin, buy us a coffee. Malaking tulong po yan sa Threesome Podcast. So ayan po. So simulan na natin, Carlo. And sa everyone na nakikinig po sa atin, invite na natin. And nandiyan po ang ating guest, si Miss Sonja Espinoza. Ayan. Hello. Good Hi, evening. hello, Good good evening. evening. Hello. Thank nice you for your to be time. here. Ayan. Maraming Yes. salamat again sa time and we really appreciate yung nabigay mo Thank na you oras sa amin. din. Ayan. So, simulan na natin. Sino ba si Miss Sonja Espinoza? Oh. Mm. Syempre, nakalagay na dun sa caption na pinost nyo. I'm a digital marketer. That's the line of my career. Currently, my day job is I'm a brand officer for the leading healthcare institution in the Philippines. And on the side, I do the digital marketing consultancy for startup companies and SMEs. Yeah. And I also recently started my own advocacy-based brand, which is Rest Nest. I just started it last year, August. So yun ang baby ko for the past year. But as outside of that, I think my friends will tell you that I can medyo cheeky, patawa lagi, comic. Sinasabi ng mga pinsan ko, ako yung Alex to their Alex to their Tony, parang ganon. Oh. Yeah. Pero Nice. paminsan naman, parang Kakay Bautista. Depende sa, Depende sa mood. topak. Yun. Well, lahat naman tayo Lahat naman- meron tayo. Oo, lahat tayo. Normal lang yan. Kahit ano naman yan, lahat tayo meron yan. Ayan. So, na-mention mo yung digital marketer tsaka yung mga Yes. yung current days mo. Ano ba yan? Parang since you graduated, yan ay napasukan mo na job or parang nag-transition ka na lang dyan sa job na yan? Actually, my first job was a sales rep, medical representative. For 2 years Oh. din yung sales stint ko nun. Although that wasn't my first choice because as early as high school, I know that I want to do marketing. Maybe it's because my dad
was in that line, Oo. and he was in the pharmaceutical industry, and it gave us a good life, a comfortable life. So isip ko yun yung malaking influence Mm. for me to pursue that. At saka I really like yung as simple as siguro through during that years, simple manifestation of I think led me to marketing is gusto ko yung gumagawa ng may story behind a symbol, or Mm. why do you I used to sell like bracelets that I make during when I was elementary and or high school. Parang may buy and Mga sell love yung mga bracelet ba unti-unti. yan? Oh, yung parang ganon. Tapos kung hindi man yun, yung parang nauso nun dati yung mga Pokemon cards. Basta kung anong Mm. mabenta, ganon. Okay, okay. Tapos syempre, parang as early as that, na-realize ko, bakit ba sila bibili sa akin? Ang dami-dami naman nagbebenta, ganon. Mm. So, I enjoyed that exercise. So, I think, kaya na-carry out ko siya sa marketing. And also, pag may creative, gusto ko to do things with creativity. When I was a kid, ang laro namin ng pinsan ko is we will make a story and then we will act it. As in storytelling talaga. And Mm. that's really the core of marketing, right? True. Yeah. Oh. True. So, Di syempre, yung ba? mga ideas eh. Syempre, doon magkakamap yung mga ideas, magbibuild ka ng mga Oo. ng mga commercials, di Yeah. ba? Mm-mm. Imagination mo to promote the product, 'di ba? Mm. Yeah, and also establishing why is it different from the others. So Yun. it starts with the identity. Everything starts with Mm. identity. Kumbaga, kasi Eugene nga sa Japan, di ba sa mga Japanese, may ikigai concept. Ikigai, the reason for being. Mm. I don't know if you've heard that, or heard of that, Eugene. Parang Yun, yung narinig ko sa... ikigai. Uy, Ikigai, meaning wag kang magbola. Aga-aga ganyan ka na. Kakumpisa pa lang natin. Well-being nga, well-being. Sabi ko. Umuuna nga lang ako, nilaglag mo pa ako. Hindi, ang bagal mag-research. Sabi ko, tinitingnan ko yung ano. Kinugoogle mo na, nakita ko na lumilingon yung... yun nga, so ikigai is it's the reason for being. Yun ang ibig sabihin nun. So Mm. you assess yourself. Mm. Where are you good at? What keeps you at night? Oh. What drives your passion? And what does the world need right now? Nasa tingin mo, ikaw, kung may kapangyarihan ka, yun ang isa-solve mo. So the common, kung Venn diagram siya, yung gitna nun, where it all meets, then Mm. that is your purpose. And that's your ikigai. Parang yan ang pinaka-basic na, hindi ba basic, yan ang usual na problem ngayon ng mga, yung parang hindi mo na alam anong gagawin mo. Parang, Parang may mga nagiging lost. na-accomplish ka na. Yes, may mga na-accomplish ka. Successful ka naman, happy ka naman, nakuha mo naman lahat. Pero there's something missing pa din. True. Siguro, yan yung mga magagandang ways to really find ano yung dapat mong gawin or yung saan ka nga magaling, sabi mo nga kanina. So, mahirap, pero hindi naman lahat madali. Pero eventually, when you try and you discover talaga new things, makikita mo pa rin talaga ano yung bagay para sa'yo. True, Diba? true. And it is always a journey. Things that you're good at, it can change. Kasi, di ba, the world can change. The needs of the world can change. So, as you adapt, you uncover something Tama, that you're good at pala sa bagay Gaya na to. na ano, Ganun. gaya last year, nag-start ang pandemic. Lahat tayo, nag-adjust Oh. tayo lahat ng tao. Work na, walang ka ng work. Sige, mag-adapt tayo kung anong dapat gawin. Lahat ng, siguro, industry, nagbago, nag-adapt. So, kumbaga, ganun talaga siguro, di ba? Constant, di ba? Oh, Yung imagine parang- mo, ang liquor manufacturers, 'di ba? We're good at making alcohol. Might as well let's make a sanitary 'di ba? Nag-pursue sila sa mga sanitizers na alcohol kasi nandun na rin may materials na rin sila, may mga machines na rin sila. So, Diba? tanduay rubbing alcohol, yung mga ganun. Oh, unscented. Hindi ngayon ko lang narinig yun. Hindi ako, sabi ko, wait. Oh.
Well, Sila San Miguel tsaka sila I think did invest in oh. Kasi nga nagkaroon ng alcohol. nawala Shortage. ng shortage, 'di ba? Nagkaroon ng shortage. Well, tama naman 'yun kung ganun yung gagawin. Kasi parang dito din sa Japan, yung ibang factory sa mga mask na nagkaroon ng shortage. Talaga sila, yung Nag-hybrid sila. ibang ginagawa nila, binago nila para lang makabili ng makina nung paggawa ng mask sa mga ganon. So, nandoon yung nag-adapt talaga sa situation. Mm. Yeah. True. Madami rin nag-change. Madaming nawalang industry, di ba? Sobra. Well, And wala pa. before I was in the hospital, I worked for 3 years sa hotel. And the hotel industry, they became a extension of the hospitals because of the quarantine facilities. Ganun. Pero halos onti lang talaga ang kinikita nila kasi they even wait for OWA to pay them, and they cannot sell their rooms as high as they should be selling it. So, grabe dami talagang change. And I think the best change of COVID is for people to realize na hindi mo kailangan hindi talaga, traveling is not enough for you to discover the world if you haven't even discovered the world inside you, like you mismo. Diba? I think it's Pakalalim naman nun. Parang nalunod Sorry. ako bigla. Nalunod ako bigla. Welcome to my vlog. Pero tama naman yung sinabi mo. 'Di ba? Kasi Yeah. usually, ang layo ng tinitingnan mo. Pero you have to start kung nasan ka ngayon. 'Di ba? Yeah. Yun yung mga napaka bigla akong That's why I really love marketing din kasi it's an analogy of our relationships. Yun. 'Di ba? Pag sa marketing, selling is part of marketing. When you sell, ano bang kailangan ng tao na to? Parang nanliligaw, 'di ba? Tapos pag nakuha mo na yung the message is up there. May pang ano ka pa, reinforcement. So parang keeping the love alive, parang gano'n. Kala ko pag nakuha mo How na, do you- it's not me, it's not you, it's me. Yung ganon. Gaganon ka na. Ay, nako. Pero totoo yun. Maganda rin yung nadidiscover mo yung sarili mo more, and it helps you develop yourself better. Yeah. Diba? Well, kasi doon mo lang ma-realize na lahat tayo may potential pala sa certain bagay na, or sabi mga kanina, Sonja, na magaling pala ako sa isang bagay. Kaso nga lang, meron akong day job and sobrang busy ko sa ginagawa ko, routine ko. Nung nag-stop lahat, nagkaroon ako ng time to think and nakita ko na ito pala, mas maganda to. So, yun yung mga parang na-realize ng lahat ng tao ngayon. Diba? So, aside sa sobrang hirap, kahit pa paano, there's a good thing pa rin na lumabas. There's a silver lining in everything. Diba? True. There's a silver Yes, lining. yes. Kailangan na talaga, Hopefully naman everyone is okay. Kahit alam naman natin lahat tayo naghihirap ngayon. Hopefully makabangon tayo lahat. And eventually, it's gonna be okay naman. Parang tuloy-tuloy naman yan. Diba? Life goes on nga, sabi nga nila. Actually, ngayong pandemic na uso yung magnegosyo nga ako. Sa dami ng tao Tingnan mo, nag-iisip. sa Pilipinas, iisipin mo, ang dami walang pera pero magnenegosyo nga ako. Parang, Kaya ka nga magnenegosyo kasi kailangan mo ng pera. hindi, pero, naintindihan ko naman. Pero before, parang, sige, negosyo ko. And at this moment, at this time of pandemic, willing to risk Diba? Yun ang kailangan mo correct. Yung willingness to risk. Kasi wala ka Kasi na dati, kumbaga, wala ka na. So, gagawin ko na to. Parang gano'n. Yep. Kaya yun. So, Paano mo, it's about making money. Naalala ko lang yung sinabi ni, the author of Rich Dad, Poor Dad, si Robert, Downey forgot Jr.? the... Down yun. Hindi. The author of Mali yata yung sasabihin mo, tama yung sinabi namin. Rich Dad, Poor Dad. Robert Kiyosaki. Wait lang. Kiyosaki. Tama ba?
Robert Kiyosaki. I'm not sure if I'm pronouncing it correctly, but he's the author of Rich Dad Poor Dad. His mindset is ang pera, apples lang yan. Ay, apples. Parang apples daw na Mm. pwede mong hanapin. Parang kunyari kay Mario, kumbaga sa laro ni Mario, hanapin mo yung pan level up. Pero you have to know how to Find it. search for it. Ah, Yan, ganyan. mm. And it starts with, I think that's also the reason why during the pandemic, a lot of people during sa age group natin, or sa amin, hindi ko alam kung pareho tayo. Joke lang, pareho tayo age group. Just Parang kidding, hindi naman just tayo kidding. nagkakalayo. Parang hindi naman nagkakalayo. Just kidding. So sa atin, 'di ba, usually ngayon na uso yung influencer, yung tinatahak nila yung road to influencer, kasi alam nila may money doon, ganyan. And it's something that you don't capitalize on anything, you capitalize on yourself, on your life. What's your lifestyle? Tell your own stories, make yourself more interesting. Although there are downsides to it, but you market yourself. Yun nga eh. And at the end of the day. Ayan, nag-comment nga si Paolo. Oo, di ba sabi ko, ikaw yung mali eh. Tama kami lahat. Kiyosaki yun. Ganun ba yun? Check ko nga. Ayan. Thank you for watching, Paolo. Yes, Paolo. Maraming salamat. Siya yung guest namin yesterday. Yan. So aside sa, syempre, yan sa day job mo, meron ako, nakalagay din dun sa thumbnail natin, isa kang Toastmaster. So, okay. ikaw ba usually tinatawag pag may inuman na? Yung ba yung... Hindi naman. French toast. Sandwich. Iba yung French toast. Ano ba? Toastmaster, it's an international organization for leadership and public speaking. So if you're interested, you can search it on Facebook, Metro Manila Toastmasters Club. When you join, there's a membership fee, and then you choose your track. If you want to be a persuasive influencer in speaking, in terms of giving speeches, or medyo comedics, humorous speeches. Pwede ring dynamic leadership. But in every level there are number of tasks, and these tasks are to give a speech. And weekly we meet online. Live din yun. Okay. And the Toastmasters there deliver their speeches. And there's a part of our meeting na may table topics. So About the speech. Hindi naman. Table topics, meaning, alam mo yung ginagawa ng mga Miss Universe, yung may tanong, tapos sasagutin mo for 2 minutes. Ganyan. Ganon. So may exercise na ganon. So tatayo kayong ganon. Tapos... How will you solve world hunger? Ganun ka lang. Hindi, joke lang. Pero yan ba yung mga usually Sasagutin ko ba yun? Sasagutin ko ba yun? Pwede, sige. For 2 minutes, Kailangan for 2 minutes, sasagot mo yun, Pero it's very challenging siya talaga. Well, mahirap yun, For me, Hindi, mahirap that's not siya for, talaga. yung public So parang speaking. siya, parang training yourself to be confident, and then Yes. thinking on the spot, parang ganon. Yes, thinking on your toes. So, tingin ko yung mga ganyan, yung mga great And leaders. also the delivery. Yung mga magaling mag-speech yung talaga, proper, yung mga great no? leader. Yan ba Yes. yung mga usually yung mga pagka-graduation? Di ba sa Amerika meron mga ganyan, yung mga nagsi-speech. Usually sila yung... Hindi, iba yun eh. Keynote Iba tawag speaker, dun gano'n? Keynote, iba yun eh. Iba pa ba yan? Hindi, usually... okay. Special speech. More on ano yun gano'n? eh. Inspirational. Parang mga Denzel Washington. Inspirational, Parang mga eh. inspirational Denzel, speech. Inspirational speeches. Yeah. So, kaiba pa yun? It's the same. That is a speech. Kahit yung sinasabi mo pag makikipag-break ka na, that is already a speech. Anything Ano ulit? Ano ulit sabi mo? Teka lang. A speech can Yun yung pinapractice. Yun ang mga magagaling, yung mga nakikipag-break. Ang galing gumawa ng script nun. Planado. It's not, sabi nga ni Carlo kanina, it's not you, it's me. Kaso luma na kasi yun. So, kailangan Gas-gas na ibabaguhin mo na yun. Iba kahit naman.
kahit nung nagpo-propose ka sa asawa mo ngayon, yung inisip mo muna kung anong sasabihin mo sa kanya before you pop the question. The question is the call Mm. to action. But before that, you have to feed her the reasons why she should marry you in the first place. Pero ang So that's already a Toastmaster, as a speech. Toastmaster ba, is it Makes sense. parang binibigay ba sa yung topic bago ka sumalang? Bibigyan ka ng time? Or at that time na sumalang ka, bibigyan ka ng certain topic, then you're gonna think at that time na pagbibigay ka ng speech? Both are done. The previous one, we call it prepared speech. Mm. Tapos the latter one, yun yung table topics, yun yung right on the spot. May draw lots, Okay. may tanong bigla ganyan. Ay, yung sasabi mo Um, kanina. for Within the example, topic also or different topic hindi, na yun? iba. Ibang segment yun ng Oh, meeting. okay. Sa prepared speech mo, you have their freedom to choose what to discuss, what to share, Mm. yung interest mo. Sa So, for prepared example, speech ba, pwede ka magdala ng music? pwede. Kasi di ba It yung can mga be a theatrical. inspirational speeches pagka nagsasalita, dedeng, Ano yung WWE? Papasok ka parang hindi, ang wrestler. ganda. Hindi, ibig sabihin, di ba yung mga speech na maririnig mo sa YouTube, yung mga parang, Yung ano, nga, no, Anong maganda speech to. yan? Ayun. ito, Hindi, ibig sabihin, hindi ko siya, hindi ko kayang ano yun, ha. Hindi naman Independence ako, Day speech, yun yung Ah. pinaka ano eh. Kumbaga Yun ang yung pinaka- background music mo, yung talagang parang, yung parang makikinig ka talaga, parang ganun. So, parang dinadala mo yung ambience na music is, meron ba mga ganun sa ganun? Wala naman. Pang YouTube lang talaga yun. Depends on the ano, depends on the style of the speaker. Mm. Kasi there are speakers who are theatrical. They use Okay. sounds, they use props. Mm. Meron Oh. namang mga speakers na they use kahit walang music. You can emphasize a certain The tone ng idea voice. or a certain word through the tone, through the dynamics, through the pauses, and through the gestures. Yun. So, Ikaw ba? As ano ka ba yung sinabi ko kanina, meron comedic, merong, ano ba yung, for you, ano yung pinili ako hindi mo? ako Sabi daw ako ni kahit Paolo, ayoko ano yun, panadera daw. Ang layo naman, Yung Pao. panadera. Yung tagagawa ng tinapay. Panadera. Imbis na, panadera, yung gumagawa ng pandesal. Imbis Kaya sa nga. Toastmaster, panadera. Ladies and gentlemen, Sonja, the panadera, parang ganon. Ay, ako. Kung ano lang sinasabi to ni Paolo. Naku, bakit may nag-angry emoji sa atin? Si ano yan? Sino yan? Sino to gano? Sino to nag-angry? Nagulat naman ako. Ano, may sinabi ba ako mali? Si ano siguro yan, Robert Downey Jr. Pasensya na ako, ano. Anyways, going back. Ikaw, ano yung sa'yo ulit? Ano yung pinili mo? Ako, persuasive influence. Ang pinili kong Oh. path. Persuasive Yeah. influence. Yes. So, paano yung approach mo More- sa ganun? Well, yung track na yun kasi, kaya ko siya pinili kasi may negotiation part, which I think I need to learn more for my profession. Mm. So yun. Yun lang yun. Pero at the end of the day, it's always giving speeches eh. Tapos may mga supplemental, they will assign you a mentor and yung mentor na yun will give the supplemental trainings. I see. And then yung mga ano na yan, yung mga trainers na yan, are they really professional, Toastmasters? I mean, Ay, are may they... ranks ba yan? O parang, Oo. Ranks, may levels, yes. Okay. Pero not ranks. Parang where you are at your path. Ah, So, okay. ilan Sa yan? isang Ilang path. levels? Ilang levels? Isang path, 4 levels. Oh. Isang path Yun, for so, levels. Currently, Sa ikaw, last path, nasa third pa lang ako. third ko pa lang, Second ang pa lang. last. Sorry, second. Kasi sa second level, 3 pa yung task. Okay. Ah, okay. Ah, So, magta-third pa lang ako. okay.
So bali Ayan. Ano eh, binigrade kayo tapos, doon sa mga May ano task. rin siya, may evaluation. Kumbaga Okay, parang okay. grade din siya. I see. Si Tapos ano um s- yan? si Ayin Bernos of she's the Miss Philippines Pasig, isa sa mga candidates natin this year. Si Miss Evangeline Pascual, yung Mm. 1973 Miss World, she's also a Toastmasters. They are Toastmasters. Hmm. Yan. And actually, Philippines is the first one na magkaroon ng Toastmasters Club in Asia. It started kasi in US. So dito, Wow. una Oh. nagkaroon ng Toastmasters. Parang exclusive talaga na ano talaga siya. Yes. Mm-mm. Ano yun? Kailangan, ano yung, may formal attire ba yan pag pumapasok or ano? Oo, siguro Wala kasi. naman, wala naman. Parang Wala. ganito lang din. Okay. Hindi yung nakabow tie ka, tapos parang, ano mo yun? Tuxedo, nakaganong ka, tapos Oo, may tapos hawak ka na nakaganyan ka pa. champagne. Hindi naman. Ganon. Although, I think that's how they started in America. Yung Mm. tipong naka-dapper, very dapper look, Mm. tapos na may whiskey sa kamay. Tapos, ano mo Oo. Tagal mo yun? siguro Yung, na may hawak kang gano'n. Yung ba yung sa mga kasal? May hawak ka na gano'n. Di ba yung hindi ko alam. speech? Toast. Hmm. And so in a year, how many what's this? How many sessions or how many classes does it take? Classes. It's not class. Um, Parang events. Parang gano'n. Or meeting every or week group kasi yung ano? meeting. Yeah, Mm. every week yung meeting. Tapos, aside from the meeting, there is every 2 weeks na meeting with the mentor. Mm. Tapos, yung meeting na yon, it's not automatic na magigive ka ng speech because our club has around 30 to 40 members, so they rotate it. So, Okay. depende. Depende, depende how you would, ano. Ay, nakita ko na kung sino nag-angry react. Yung Sino tita ko, na? napindot daw niya habang zinuzoom niya yung Wala, tita. sabi Okay niya lang po hindi yun, ko, tita. Okay lang, nag-message siya, tita. sabi Walang niya hindi problema. niya daw matanggal. Hindi, tita, okay lang. Walang problema yan. Ah. Pwede nyo i-like ulit, tita. Pag nilike nyo po yan, mawawala na yung simangot. Pindutin niyo ulit yung yung like, tas mababa. Pero okay na yan, tita. Ah. Wala na bang ano. Nagbibiro lang ako, tita. Baka na ano kayo. Nagbibiro lang ako. Sanay na po kami dyan. Marami po talaga nagsasend ng ganyan sa amin. Hindi, joke lang. Tita, wala pong problema. Masaya na kami na Oh. nanonood kayo. So, we appreciate po. Marami pong salamat. Yes. Ayan. Yung, Ayun. ano ba yan? Para, hindi, baka kasi, nung sinasabi ko kanina sa Toastmaster is, sabi ko, kayo ba yung mga nagbibigay ng speech, sa kasal, sa ano, parang, yung ganong connotation ba, parang nagiging off ba sa inyo yung ganon? Or, meron, kasi syempre, sabi Hindi naman. exclusive yan, medyo may pagka, siguro prestige na group kasi yan, di ba? So, Hindi naman. I don't think that we don't feel the group. They don't really have this elite atmosphere. It's like a big barkada, and I mm, think um the title we don't really bank. I mm, personally don't let any title mm, define me or like give me another layer, another mask ganyan. But it's really the fact that for me, ang label ng ay Toastmaster siya. For me, mm, I see that person na, oh, she or he is taking a step for him to um, develop that life skill of tama. public speaking. Mm. Kasi Kasi it's a mahirap life yan. skill. Yes, tama. You don't Napakahirap need kaya yan. you Di don't ba need a yung, large audience to mm, say that you are a speaker. When tatlo lang tayo, we're already Mm. doing a speech, 'di ba? sabi mo nga, Parang pag kami. nakikipaghiwalay Hindi lang, namin di ba? hindi namin kailangan ng malaking audience para maging podcaster talaga kami. Pero Yeah. ginagawa namin kasi nag-enjoy kami sa Yeah. ganito eh. Di ba? Yeah, you guys So, are let's great drink to that, communicators. di ba? Let's toast. Yun. Hindi ko lahat. Hindi, pero ako, hanga ako sa ganyan kasi the fact na you can stand up and motivate or give a speech in front of a lot of people tapos yung maniniwala sa'yo tapos mamamove mo yung kahit isang tao lang eh.
sa speech na gagawin mo, is, diba, napakahirap gawin at hindi siya basta-basta, Oo. So, ako Mhm. saludo ako sa mga ganyan kasi alam ko hindi ko kaya yung Mhm. Ako, mga ganyan. Kaya mo i-seg, 'yan, kaya mo i- 'yan. May i-segue podcast nga natin naman kayo, ngayon. eh. Ito kasi, ito para sa amin, wala kaming kausap na iba, kundi yung guest lang eh. Mm. Kasi pag So, may yung mga nag-comment nakikinig na, sa amin, masaya na kami sa So, we Oo. appreciate yung mga Pero, Yes, sa mga well, Pe doon basic una listeners siguro, namin. nakakatakot kasi iniisip mo, ang dami nanonood. Pero pag iniisip mo na lang yung mindset na you're just giving a speech or nakikipag-usap ka lang or parang Mm. normal conversation, nagiging casual na yung True. diba? And Totoo more on, naman. parang nagiging learning experience sa amin. Yung iba-iba yung guest namin. Yung nakikita namin yung buhay nila, yung nasi-share nila yung life struggles nila, yung paano sila bumangon Successful. from... Oo. So, enjoy talaga. Ako rin, nag-e-enjoy din ako sa nakausap kayo. Natututo din Uy, naman ako. Yun. thank Oh, you. diba? Yeah. Thank you, To thank be in the you. midst of these fine men. Wow! Nako! Ako, teka lang. Pinawisan ako Kaya nga eh. Wala pa kaming pamasko Hindi ako nakaayos. Alam mo Sabi na. mo, pantulog na nabisan eh. Kaya. Dapat nag-ayos kami. Hindi, kaya kasi, Sige. yun nga, kaya nakaganito kami. Kasi sabi, pantulog daw. Sabi ganyan niya, based kasi sa pag-uusapan natin ngayon. So, kaya medyo parang pantulog na mga bihisan yung yung... Oo. Kaya nga isi-segue natin from being a Toastmaster, talking to people, talking to a group of people. Doon naman tayo sa comfort of your own bed. Uy, Doon tayo sa isang Yan. business. Nagbe-bedroom talk na tayo. Iyon. Uy, ba't kayo umuyoko? Ba't kayo umuyoko? nang init. Namula ako. Mali ata ako na napasukan na podcast Hindi, joke lang. Hindi kasi ito importante ito. Alam mo ngayon ko lang narinig to eh. 'Di ba? So lahat tayo na natutulog, mahilig matulog or yung iba na hirap matulog. 'Di ba? So sana makinig kayo kasi marami tayong matututunan. Kasi ako ngayon ko lang nalaman na meron pala tayong dapat na ano yun? Sleep hygiene ba yung tawag na gano'n? Mhm. Sleep hygiene. Ang alam ko lang, Well, it's bago matulog, magsipilyo, yun lang eh. So, ano ba yun? Meron pa ba ibang mga din hygiene? yun. Hygiene din yun. Huwag kayo mag-alala. Sleep hygiene is just a fancy term of saying na these are your routine for you to train your mind, to cue your mind na it's about to sleep. It's sleeping time na. Ganun. So, as we all get ready for work in the morning, we dress up, we take a bath, we dress up, we prepare. Tapos paglabas natin ng bahay, alam natin na magtatrabaho na tayo. So unconsciously, we are training our mind na ito yung ginagawa mo para ready ka na mag-work. Pagdating mo ng office mo, mag-work ka na. Ganun din dapat yung preparation natin when we have to wind down. So yung wind down process, that's actually your sleep hygiene na. Isipin nyo, nung sa anak, ikaw, Eugene, ba, you have kids na. Yes. Yung mga kids nyo naman, hindi naman sila natutong matulog ng with pattern na agad eh. Na lumabas sila sa tiyan ng nanay nila na pagkalagay mo sa bed, they can sleep with the correct body clock. So, eventually, tinuturuan mo siya while you were weaning the baby. Yung pattern ng nanay na sumasabay na doon sa pattern ng Weaning ng the anak. baby? Weaning yung parang hindi na siya nagbe-breastfeed. So, natutulog na siya sa Kala ko crib, kung anong mag-isa, weaning kasi ganyan. hindi kami nananalo eh. Puyat kami pa rin yung asawa ko. Losing ba? Losing? Losing kami palagi. Ano bang oras na anak? Gising ka pa rin. Ngayon ko na narinig yun ah. Uy, maganda yan. Okay. So, wala pa naman akong kids, pero nung kapatid ko, nung baby siya, may mga certain things tayong ginagawa dun sa baby para makatulog siya, ganyan. Unti-unti yun yung
nag-feed, nagtitrain sa body clock, sa mind niya na, pag ginagawa na to ng nanay ko sa akin, sabihin, papatulugin na niya ako, ganyan. Mm. So, when we do our sleep hygiene, we're as if doing that to ourselves. That's why a lot of us have a hard time sleeping because of not knowing now we have that power, we have that responsibility to Mm. ourselves. Now we have to have that. Yeah. When you say you Kasi have to have, dati nung mga ibang friends ko noon, mga kabataan kami, ang queuing noon, pag mabigat na yung paanong nanay, uy, yun si nanay. Pikit-pikitan ka na noon. well, Yun oo, yung kasi queuing. tatakot. Totoo. Oh. Tapos Yung- bubukas yung Ako pintuan, dati. biglaan pa, oh. Zoom. Tulog na, sige. Kasi, sa bagay, no? Oo. As a parent ako, as a parent, siyempre kasi may school, we try na 8 p.m. na patutulugin na sila or i-ready na sila, toothbrush, tapos ayusin na yung bed, ganyan-ganyan. Pero syempre, hindi naman agad-agad na matutulog yan. So, ang dami pang pag anong ganon. Diba? Totoo. Pero that's true kasi we are creatures of habit and True. patterns. Yan ang number one. Yan ang natutunan ko. Pag nakapag-maintain ka ng patterns in your habits, it's easier for you to go to bed, go to work, to wake up, to do your chores, your tasks. Kasi ano na yan eh. Parang body clock mo na yan eh. Dire-diretso na yan eh. True. So, ano yan? Parang, do you recommend sa certain person na ito yung dapat mong gawin? Or tinatanong mo ba sila? Kinakausap mo ano yung usual na ginagawa nila? Paano mo ngayon gagawin yun? Yung i-ready yung sarili mo? There are recommended things you can do for you to help yourself condition your mind and body before you sleep. Yun yung winding down. Yung iba, hot bath before sleep because when you have a hot bath, yung temperature ng katawan mo, bababa, lalamig. Yes. Mm. Kapag malamig, pag naka-aircon ka, ano yan, di ba sa mga animals may hibernation? Yes. So it's the same thing with us. So kapag malamig yung environment mo, bumaba yung body temperature mo, it helps. And also, the time you drink your coffee and your alcohol affects also. So for example, ako personally, I drink my coffee not later than 8 o'clock because coffee is a substance. It's what the scientists or the doctors, I don't know if it's a scientific term or a medical term, but they say it's a psycho substance na it helps you stay alert, keep you awake. So any drug has this thing you call half-life. So ibig sabihin, ito yung life na nila sa loob ng katawan natin. The time period they stay inside our body. So si caffeine, yung amount of coffee na ininom mo 12 hours earlier, meron ka pang quarter of that sa katawan mo ngayon. So, the recommended time to drink coffee talaga is 7:30. Sasabayan mo yung taas ng araw. As simple as that. Kasi by nature, our body is synced to the rotation of the earth actually. The sunrise and the sunset is the effect of the rotation of the earth, diba? So, yeah. And ang amazing lang kasi that the body clock of the human body was discovered because nakita ng mga scientists before 200 years ago na alam mo yung makahiya, 'di ba, pag hinihimas mo or nasa madilim, nakatiklop siya. Tapos pag umaga, bumubukas. Yes. So nagkaroon sila ng experimentation before na nilagay nila sa box. Tinest nila, okay, no sun at all. Pero nakita nila, ay bumubukas, tumitiklop, bumubukas pa din siya. So they did further research, then they realized that it has
a body clock on its own. Then years after, there are two scientists na pumasok ng cave for 30 days. They experimented on themselves. Cave, walang sun, Nag-isolate sila. isolate sila. Tapos wala silang sunset, sunrise, no. Alam na inalala lang nila na ito yung araw ngayon. Tapos oras lang yung batayan nila. So how many days, how many hours am I awake? How many hours do I sleep? And that's how they discovered na meron tayong body clock na nakasync sa rotation ng Earth. So when I learned that, kasi as part of the owner of the Restness and someone who's advocating sleep health, out of medyo geeky side of me, gusto, mahilig ako mag-research, magbasa ng mga ganyan-ganyan. So, nung nalaman ko yun, nakaka-amaze lang how God created everything. Na sobrang in line lahat. Parang it works, it's all linked. Diba? Ang galing eh. Isipin mo, no? Ayan. Okay, pero Lalim nun, teka lang, nagpo-process pa ako. Sorry. Parang mali yata na gabi yung slot. teka yung body clock ko ata, nag-give up na eh. Pero, totoo yun. Inom muna tayo. No. Di ba meron mga tao naman uminom ng kape para makatulog? Yung parang sinasabi mo routine naman nila. May mga ganun eh. Talaga, uminom sila ng kape para makatulog? Meron akong kilala mga ganun. Tapos, Actually, ah, yung kahit anong amount of coffee, nakakatulog pa rin sila. oh, May nag-testing nun Actually. sa States eh. Trinay niya. So, heavy coffee drinker siya. Trinay niyang hindi mag-coffee for 1 month. Cold turkey. Para daw siyang lutang na hindi niya ginagawa niya. Para siyang on medications na tinanggal mo sa medication. Kasi it's a Parang drug. gano'n na nangyari. Oo. Caffeine is sanay a na yung drug. katawan mo. Pero iba naman siguro yun kasi hindi naman sinasabi dyan sa routine na yan na tanggalin mo talaga yung coffee, di ba? Kumbaga, you have to time it Yes. properly lang. Yes, Oo. right Kumbaga, time. everything na sobra is masama. And also yung alcohol, the sleep doctors recommend na ang last intake mo ng alcohol should be 2 hours before you sleep. Ironically, paano 'di ba? naman Parang pagka ang dami mong inom, tulog ka. but sleep is different from sedation. Oh. Oh, yung wasak ka na. Iba na yung wasak ka na eh. Iba na Parang yung forced ka tabingin na na yung tabingin na Yeah. yung mukha mo eh. Hindi ka na makalakad, no? Sabi mo nga dun sa Oo, isang podcast, Mapulinaryo Mabinig. Naalala ko yun. Pinapanood ko yung mga podcast nyo Uy, dati. maraming Ang galing salamat. mo doon. Witty yun. Ay. Thank you for ano. So yan, so Actually, dapat Hindi sige, siya, sedation is different from sleep. Kasi, although bagsak ka nga, pero usually, di ba, may hangover. masakit sa ulo, So, diba? Pagka gumising. There's no quality in sleep. You don't reach kasi the sleep has 4 stages. But I will not geek out kasi, alam mo, baka, Hindi, tayo, pero patulog na okay tayo lang. lahat. Okay lang So- kasi, parang ako nga, ngayon ko lang yan naririnig yung mga ganyan eh. So magandang information na, di ba, if ever we can share. Para- Ang alcohol kasi, although tulog ka, hindi ka umaabot sa yung last stage, yung REM sleep na sinasabi. Dun yung stage na yung mga memories mo, ini-imbak para may bagong memory. So kapag hindi ka umaabot Parang sa inalagay ganun, sa iCloud. yes, parang nga nagre-reset para may bagong brain ka kinabukasan. So pag hindi ka dumadating sa ganun, pagkagising mo, parang hindi ka feeling refreshed, hindi ka feeling energized, parang hindi ka excited sa araw mo. Parang may hangover, ganong feeling. So, yun ang So, effect niya. Ganun yung feeling ko nung buong college days eh. Hindi ko lang bakit. Baka naman dito masakit yun, hindi dito. Dito masakit. Baka dito sa baba, sa puso.
Hindi si Chan sa Chan yata. Napapasobra eh. Hindi. Aside sa, syempre, yan, before, kala ko kaninang 8 na sinasabi mo sa coffee is 8 p.m. 8 a.m. 8 pala yun. a.m. Grabe. Okay, 8 p.m. Pwede pa pala. Kasi usually ngayon, di ba, kahit sino naman, bukas sa Starbucks, umiinom kahit anong oras. Parang yun na yung ginagawa ng tao ngayon. So, tas Actually, drinking, yung sinabi mo naman na totoo naman yun, may mga tao na kahit anong inom nila sa kape, nakakatulog pa rin sila. Kasi iba-iba yung may body chemical tayo na siya yung nagbe-break ng caffeine sa katawan. So, Yung tolerance, no? yung tolerance, iba-iba din talaga sa tao. so aside sa, yan, sa coffee, and pag umiinom ka 2 hours before dapat, yung sinasabi nila na you have to sleep 8 hours, is totoo ba yan? Parang, o depende pa rin yan sa tao? Nag-iiba na siya sa age. Sa mga adults like us, 4 to 6 is okay na. Pero Sufficient. syempre 8 is better. That's the design. Pero syempre we have demands in life. So 4 to 6, well actually hindi nga 4 to 4 to 6? 6 is 6 hours. 6 nga. 4 parang, Yung iba Ako, Sweet spot ko 5. Palaging, for some reason, pag umapak ako ng 5 hours, okay na ako. ako 6. refreshed 6 ka na. hours. 6. Pag lumagpas naman, parang sakit na ng ulo mo, oversleep. Yun, masama naman ba yun, oversleep? Or is there If such a there's thing? no, May ganun ba yun? ang alam ko kasi there's no such thing. But ano lang siya, it's a word that says na sobra ka ng 8 hours. Pero wala siyang studies na merong bad health or wellness effect sa sarili mo. Not like pag kulang ka ng sleep, your chronically lack of sleep can lead to a lot of diseases like decision making, memory loss. It's actually a precursor for Alzheimer's if you've led a life na lagi kang Puyat? kulang sa tulog. Kasi nga 'di ba kanina, hindi siya nakaka-imbak ng memories. So may memory loss na nangyayari. Oh. So yung wag na, hindi na ako magigik out. Kinakontrol ko sarili ko mag-geek out. Parang Ayan. nag-enjoy ka masyado eh. Sige na. Okay At naman, saka open nga, naman lahat eh. Okay lang. At saka yun nga, sa men, your testicle size reduces kapag ano yan? laging Ano daw? puyat. Teka lang. Ano daw? The Ano sabi? size. The testicles The size of ha, testicles reduce. yung Pag size ng puyat ka testicles palagi? Lagi. Pag ano mo na siya, Paano? lifestyle mo na siya. So guys, So, sagana ako sa tulog. Magla-log out na po ito isang podcast. Patutulog na po kami. Yung mga host kailangan na po matulog. That's not a joke. There's a Talaga? study talaga. Correlation talaga. Yeah, the size of your testicles is directly correlated to the production of your sperm. So, Yes. you know, Okay. yun ang medyo kinawo-worry ng guys pag yun ang sinabi ng mga sleep doctors. Yun na, Papa, what? Again? Na-crying, Yan smiling, pala yung dapat, crying na sila. yan pala yung dapat pinapaano mo eh. Sinasabi mo sa mga anak mo. Oh, wag kayo magpuyat. Sa mga lalaki. Lilit yung ano mo. ano? Hindi ka magkakaanak. Sige ka. From prunes to raisins. Yan na lang. Teka lang, matutulog na ata kami ni Carlo. Talaga ngayon ko Sa lang. mga Ayan guys sa mga guys. Oh, sa mga babae. Ano naman? Sa ang mga lumiliit? babae naman, more, walang lumiliit, Wala lang sorry. dito. Walang lumiliit, pasensya na. Napaka-unfair naman. Pero mas prone kami for cardiovascular. And a lot more complications talaga. Totoo lang. Tsaka, come to think of it, walang masamang nakakatulog. I mean, wala kang masamang makukuha pag nakakatulog ka ng mahaba. Or sufficient sleep, di ba? Kung iisipin mo lang eh. Pag nakakuha ka ng sufficient sleep, okay ka, feeling good, kahit pa paano. Di ba? And it's also a myth na
mababawi mo yung nawala mong tulog. Pag nawalan ka na ng tulog, di mo na siya mababawi. Kasi parang meron sinasabi na, kunyari, weekday, 4 hours, 4 hours. Kapag weekend, sige matutulog ako mahaba. Parang Mhm. yun yung sinasabi mo na hindi mo mababawi yung na hindi mo tinulog mo. That's more on muscular, I think that's more on muscular recuperation eh. Yung Yes, correct. nagre-recuperate yung body mo, yung stress ng body mo, not the sleep Mhm. itself. Yes, because the function of your sleep is nag-reset yung mind mo. More on the mind kasi that's the CPU of your entire body eh. So, that if nawala ka ng sleep, yung dapat na recuperation niya, I like that word, yung recuperation niya sa mind mo, hindi na niya nagawa. And hindi mo siya pwedeng doble, i-triple kahit ganong karaming hours ang tinulog mo sa susunod. Kasi How may clock about na siya eh. how about naman yung you can sleep 6 or 8 hours, pero hindi kayong everyday the same time nagsisleep? Masama din ba yon? I mean, Wala pa akong nababasang study about the time of sleep, but there is what makes us sleepy kasi is the melatonin, right? And before the melatonin, merong precursor yon na brain chemical. And um, baliktad, yung melatonin kapag nag-secrete na siya, edi naantok ka na. Yun ang precursor ng isa pang body chemical na siya yung nagre-restore ng yung sinasabi niya na sa physical, yung magre-restore ng katawan. So, usually sa normal na body clock, they release ang melatonin usually releases at around 9. Oh, parang 9 kung kailan tayo nagsimula. 9 p.m. ganyan. Tapos So, yung mga for regeneration of your cells around 11 to 12 PM. Mm. So dapat, anong oras talaga Pero dapat natutulog? well, for me ang ano ko is mga 10. Tulog ka na. Ganon. Pero depende 'yon sa body clock. At we're not legalistic na araw-araw ka na ng ganito, ganyan-ganyan. Siyempre, meron ka pa rin buhay naman. Meron kang demand sa Oo. work, sa ano, 'di ba? But at least you know the design. At least you know kasi hindi naman it's a sad reality. It's a reality that it will be sacrificed. So, Kasi sige, go, yeah, go. it's a reality na it's sacrifice as long as it's the purpose of rest naman is for you to rise. 'Di ba? So if you are kung nasa-sacrifice man siya but you are very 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 productive and masasabi mo na bago ka matulog na it's a good day. I've done what I'm supposed to do today. You served your purpose. It's time to it's Yung time to rest. fulfilling day, Yes. 'di ba? Yeah. Yung graveyard shifts naman, na nagtatrabaho ka ng gabi. Ayan. Babalik na naman lang yung body clock niya. So Kung wala anong namang oras ano siya. doon. Oo. Okay. Basta ang crucial lang doon is kailangan niyang humabol ng araw. Kunyari, ang alis niya is 6 a.m. He has to expose himself to sunlight. May bago siya matulog ulit. Kasi yun ang importante. Kasi pag wala kang sunlight, the sunlight Masama pala yun. activates your stress hormones. Your ability to function, your ability to absorb stress, ina-activate yun ng sunlight. Ay, dapat pala ako Kaya lumabas palagi diba? pag umaga. Kaya huge yung Boy Abroad episode natin, yung Sa ibang anong country bansa. yun? Yung 3 months na Norway. darkness. Oo. Oh my Tapos gosh! tumataas yung Ay, nila. Canada ata. Tumata- Hindi ako sure. Canada ata. I can't remember Or nga on top Norway. of my head. Pero there's a country na magti 3 months yung darkness because hindi nga tatama ng araw because nag-shift na yung Kaya sila Ah, okay. nagpa-vitamin Polar, D sila. Yes, you have correct. to take vitamin. And tumataas yung depression level nung country. True, that's true. Yeah. Kasi nga. Because of that. Dahil nga sa sunlight. Naalala ko So nga. dapat pala, See, nagpapaaraw tayo palagi para yes. ma-absorb natin lahat ng stress.
Kaya kapag yung mga tao diyan, mga viewers natin na nanonood, drink melatonin when the sun 'pag madilim na. Hindi 'wag mong Mm. ihintayin na parang 9, kung kailan ka talaga matutulog, bigyan mo siya ng lead time. Kasi yung chemical na yun, use it as your cue. You can use that as recalibrating your body clock. Okay. Nasty. So basta makatulog ka lang ng right amount of sleep. Kahit late ka pa matulog is okay. Parang ganon. O hindi pa rin maganda. Yeah, kung wala ka namang choice eh. Kung Okay. wala ka naman Oo. talagang choice eh. Kunwari, As long as don't let's make it a say, lifestyle Okay. ah, Okay. I got it. na kulang ka ng tulog. ayan, Because meron tayong question. remember, Ano? Remember. Yes. Kung, Hindi na mawawala sa utak ko yan. Hindi na mawawala raisins. sa utak ko yan. So, kaya guys sa lahat ng nanonood at mga Oo. makakapanood nito, matulog na po tayo na maaga at huwag na kayong Ayan, question pala. Ayan, meron tayong question from Lara. I heard that the light from our gadgets keeps us awake too. Totoo ba yun? Is there an ideal time to log off from our devices to help us sleep better? Nice oh, question. That's a good question. Thank you. Thank you, that's Lara. true. That's true. Yung light sa gadgets, that's what you call blue light. All the Hmm. LED screens has that. So, ngayon, our smartphones has this function na night shift. If sa iPhone night shift, I forgot ko ang tawag doon sa yung naninilaw yung screen. Yes. Mm. Tapos may mabibili kang Protective eyeglasses sheet. na I have those eh. I have those eyeglasses eh. blue light. Blue light. Pang tanggal ng blue light. Yes. So, yun nga, yung wind down process mo, your sleep hygiene, gagawin mo na yun mga 2 hours or 1 hour before. Kapag very busy kang person, 1 hour is fine. Ang sleep hygiene can be from after taking a hot bath, drink a hot tea, syempre yung tea ni restness. Yung tea ng restness, di ba? Share natin. I have the website up right now. Ayan. Wow. Yun, thank you. Rest. Ayan. Yes. So sige, plug mo na rin yung mga mga products Tea niya. na yan is more on to relax your body or para to help you sleep better? I have 2 types of teas. The first one, the sleeping bell, it has the drowsy effect. The midnight's dream, pang calming lang ng nerves niya. So pwede siyang pang afternoon tea. Actually, there's a mom, may pedia tsaka may mom tsaka mga ibang mom ng autistic child kasi mga autistic children, autistic people in general, they are a light sleeper and they are sometimes high sensitive sila sa mga stimulants around them during the day. So si mom, bumibili siya sa akin regularly. She lets her child, 12 years old na child niya, drink niya yung tea ko ng umaga tapos yung may drowsy effect sa gabi after milk. So yun. So kasi kapag bata, it's really not a good practice for you to introduce melatonin. So as much as you can go for a organic option, do that. Yeah. I see. Yeah, so ang difference niya is it's a cocktail tea. So may combination siya. Si Sleeping Bell, lavender, chamomile, rose, and ginger shreds and goji berries. So may antioxidant effect din siya because of the berries and the rose. And intriguing yung lasa na berries tapos chamomile tapos meron pang yeah, may sweet din kasi si berries. Pero masarap siya. May cooling effect siya kasi because of the ginger. Yun, Oo, pag ginger talagang umaano ka. Pero hindi naman siya. Cooling ba yun? Parang anghang sa lalamunan. Hindi, cooling siya. It's not Afterwards, siguro. It's not the main ingredient. Okay. Ayan. Tapos yung isa naman, lavender and jasmine.
with yung blue na tea siya eh, yung blue butterfly pea and mint para may refreshing ano. So, meron din akong Mm. magnesium oil. Okay, I do that. magnesium oil. Uh, ako ang This gumagawa one. ng magnesium oil ko. So, pwede siyang, Wow. may bumibili sa akin for her dad naman na may diabetes. Kasi pag diabetic yung tao, nangangalay yung mga paa habang namamaga. And yung magnesium oil, talagang tested na siya na it alleviates the pain na yung pangangalay. Okay, so it's more parang Tapos muscle yun, scented relaxant. candles. Yes, muscle relaxant siya. Ooh. And I also dun sa label niya nakalagay na if you spray it around your neck where you can smell it kasi it's a combination of rose geranium and lavender. As long as you smell it, yung magnesium oil, yung evaporation ng magnesium oil and also the scent, the aromatherapy side of the product can help you sleep better because magnesium, the element magnesium helps yung mga ayoko na mag-geek out. May sasabihin na naman ako mga terms. Oh, wait lang. Okay lang, okay Wait lang. lang. Sasabihin, wait lang. I-rephrase ko. Yung mga nerves sa brain. Yun, mga nerves sa brain. Yung GABA receptors. Ayan na. O, kung i-search nyo na lang Okay, kung ano yung GABA GABA receptors. receptors. Pero aside dyan sa, di ba, yan sa mga tea, sa mga oil, eh, di ba, tinayo mo tong restness, asan yun, baba mo card. Is it parang, sabi mo kasi parang boutique siya, di ba? Yeah. So, ano lang yan, nagbebenta ka lang ng mga ganito or meron bang Physical tinitrain mo store? sila? O, physical, or parang, hindi, I mean, ang una ko kasi naisip parang, pwede ka matulog or Ah. ano, parang you train them how, parang yung ambient ng ano, ito yung proper way of ano. Kasi tinitingnan ko yung kwarto mo, agad na kwarto mo eh. Kumbaga, kasama Yeah. rin ba yun na kailangan maganda din ba yung kwarto mo para makatulog ka ng maayos? Hindi naman. Maarte lang talaga ako. Kailangan lang talaga marami akong unan. But may purpose din naman yun. But I understand that not everyone has the means to like buy 4 pillows, 5 pillows for themselves and yung may luxury of choice on their mattress and all that. But Mm. yes, it has an effect. It has an effect. Like for example, the pillows, yung placement ng pillows mo, mas ako kasi may pillow ako sa ulo or wala, paminsan wala. Pero may pillow ako lagi sa tabi. Tsaka yakap. Kasi may sense of security. So if you can forget about the aesthetics of of all those things yung bed Paano mo. pag wala Basta kang pillow pero may kayakap ka? Okay lang ba yun? okay lang kasi you know why? Kasi ang foundation talaga ng good sleep is sense of security and safety. So as long as you have that, as long as you feel safe and secure in your place, then you can get a good night's sleep. Meron ngang experiment noon na yung mga children during the war, they kept crying throughout the night. Hindi sila makatulog. So, ang ginawa nila, binigyan sila ng piece of bread which sabi sa kanila, wag mong kakainin. Bukas ng umaga, pagkagising mo, kakainin mo siya. Pero yakap mo lang. Kasama lang nila sa bed. Tapos that night, they slept soundly because that piece of bread gave them a sense of security and safety na kinabukasan may kakainin sila. Ah. So, Tsaka yung ano, 'di ba? Meron yung gloves. Yung ano, para sa mga patients na ano daw, yung nag-blow sila ng gloves, naglagay sila ng hot water or warm water sa surgical gloves tapos binabalot nila sa mga pasyente. Tapos nag-i-improve daw yung state ng mga ibang patients kasi nga feeling ng patient na yun may nga may kayakap. kasi COVID eh. 'Di ba? No, walang pwede mag-visit eh. Hmm.
Yeah. I didn't know that. Talaga? Wow. Meron. Buti How naisip about nila yung yun. di ba meron mga padsama na may sombrero kang gano'n? Is it is it for lang Parang kay talaga Miley or Cyrus. kasi ako iniisip ko parang kasi kung isipin mo pag nilamig ka, nagkukumot ka hanggang Mm. dito. Pero ito lang ang nakalabas lahat. So, ako inaano ko nga minsan kasi pag minsan pag gumigising ako masakit ulo ko. Dapat ba kailangan may ganun kayo sinusuot mo rin na cover sa ulo mo? Or ano Hindi lang naman. talaga? Hindi naman. Wala dapat na effect yun. As long as if you're comfortable, it Hmm. makes you feel safe and secure, why not? And Baka yung dehydrated Kaya ka. nga 'di ba sa mga ah, kids, baka nga 'di ba sa mga kids they usually have stuffed toy na niyayakap nila sa gabi. Mm. Yun ang sense of security and safety nila. sa bagay. Yung anak ko, nung pinanganak siya, Mm. until now, 9 na siya. Ay, 8. Tapos hanggang ngayon, hawak pa rin niya. Yun yung kasama niya pag natutulog. Mhm. Iba-ibang bansa na nga napuntahan eh. Mas marami pa ata napuntahan sa akin. Nakakaano lang. Ayan. Kumbaga, tama nga yung ganun, may ganun. Pero you have to have a certain pillow pa din, di ba? Kasi, Some yung mga nasa stiff neck ka, yung mga ganun, o hindi naman. mhm. May mga tao nga na hindi nag-uunan eh. So depende sa Depende kanilang Mga talaga. level hapon. of comfort. Oo, yung matigas Mga hapon. na beads. Hindi lang Parang beans. munggo. Alam mo yung munggo? Ganyan lang kalaki yung unan nila. Pwede na. Grabe. Tsaka yung loob niyan, munggo. Promise. Parang munggo yung Oo. loob. Yun na Ano yung yun? Hindi ko alam. Alam mo, Because Tas, that helps tatami. take your shape eh. It takes the shape of your head. ata para pagka Tsaka kasi nakahiga yung ka. munggo Munggo is talaga. parang hindi Parang gumanon munggo yung talaga. ulo. Sabi ko, Oo, promise. kutsa, paano ako makakatulog dito? Ang takit dito. Alam mo yung alam mo yung toy dati ng babae, yung sa Jackstone? Yung Mm. sandbag? Mm. Parang, natitense na siya. Naantok na ako. Sabi ng body clock ko, matulog na daw ako. Actually, hindi yung body clock ko yung nagpapansin. Yung isa sabi, tulog ka na. Joke lang. Hindi, alam mo na, nakaka-curious talaga ako kasi ngayon ko lang narinig itong mga ganitong topic na to. So, sobrang marami akong gustong tanongin. Kaya, yung asawa ko din, nagtatanong, anong oras ka dapat matulog? Anong oras dapat yung yung mga Tapos, Ako yun yan, firm believer ako dun sa pakinggan mo yung katawan mo. Yes, True. Pakinggan mo yes. palagi yung Tama katawan mo. yun. Sinasabi Oo. ng katawan mo kung kailangan na kumain, kailangan magpahinga, kailangan matulog. Tama yun. Kumbaga nagbibigay talaga ng yan, di ba? So, anong sinasabi Ng ng katawan signals. mo ngayon, Carlo? French fries daw eh. French fries. Pucha 10:30 na naman, French Uy, tanongin mo kay Sonja, pwede ba yun? Bago yan nga, pag kumakain, pwede ba yun? Ano, Kasi it's sabi a nila, no. parang babangungutin. Totoo ba yun? O bawal lang talaga? Hindi totoo yung babangungutin, but hindi advisable na matutulog ka ng busog. Kailangan, kasi may churning time pa yung katawan mo eh. So, hindi ka nga kumikilos, pero nag-work pa din yung katawan mo. So, the idea of winding down is relax. Relax ka. Yung sinasabi nilang bangungutin ka, yung parang nangyari kay Rico yan, hindi siya, siguro ang scientific way of explaining that is yung nag-burst yung liver because of overwork. But it has really no scientific link sa pagtulog. It can happen nang gising ka. Okay. Parang nagkataon lang na nangyari yun. Tulog Tulog siya. siya. Parang ganon. How about naman yung sinasabi nila na power nap? Na 20 minutes power nap lang. Advocate Tapos ako okay ka niyan. na Ako ulit. advocate Totoo ako. yun. Totoo Totoo yun? siya. Bakit Totoo 20 siya. minutes? 20 minutes. 20 minutes. Ang alam ko nga 15 minutes lang eh. Pwede na eh. Yung Pero- 5 minutes mo parang bambuelo mo. Yung Ganon. ito na. Ah. Tapos yung parang ganon. Pero totoo naman yun. As long as huwag ka mag-power nap ng later than 4 o'clock. Kasi may hirapan ka na matulog sa gabi.
Yes, ako yun ang ano ko. Yun yung nagiging sakit ko dati. Na pag bumibigay na ako ng mga 3, 3:30, 4, Mm. magano na lang ako. Mag-half shot na lang ako ng coffee or parang a smaller dose ng caffeine para lang i-boost yun kesa mag-nap ako. Kasi pag nag-power nap ako, sigurado yun, 2 o'clock na. Mhm. Hindi pa ako nakakatulog. 2 a.m. na hindi pa ako nakakatulog. Yeah. Iyon. And also May pala, comment si aside from... si Paolo. So, ako 5 minutes, Ay, okay nako, yang naman. si Paolo, puro work, work, work. Hala, Paulo. Tingnan mo nga. Baka Hindi. Oh, size ko, puro ka daw work double tsaka check. puyat. Paki-double check. Oo. Ako, ayun, papaalalahanan ko. Concern lang po kami. Concern lang po kami sa Oo, mga lahat ng concern lalaki ako. dyan. Get Yan your na nga yung sleep. sasabihin ko na nga sa mga tropa ko ano. nagpupuyat. Huwag ka na gumimik. Sige ka. Ibang lalaki. Lalaki eye bags. Oh. Oo. So, Diba? mas marami ba lumalapit sa'yo, di ba? Meron mga insomnia, yung mga ganyan. Lumalapit usually sa'yo yung mga ganyan. I mean, to ask for help. Naka-encounter ako ng one person pa lang naman who was trying to buy my tea. Although sinabi ko na hindi, kasi sometimes it's an overused word na hindi ka lang makatulog for 4 days. Feeling may insomnia ka na. Pero dapat chronic siya at least 7 days. Okay. Yan. So, if you feel na ang trouble sleeping kasi it's a hormonal thing, especially pag babae, or stress induced, or a side effect of a medication. So, usually ang mga may PCOS na babae, kapag nag-hormone ano na sila, hormone pills, o kaya yung mga transgender na nag-hormone pills, makakaranas sila ng mga disruption sa sleep cycle nila. Yung mga may diabetes, may mga drugs, diabetic medicines that causes insomnia. So, here in the Philippines, we have 2 major sleep labs. The very first sleep lab in the Philippines is in St. Luke's Medical Center. Both in QC and GC, meron sila. And meron din the Medical City sa QC. So if you Sleep think labs, no? if you think you have insomnia, sleep apnea, restless leg syndrome, yung pag natutulog ka parang Hilig nangangala gumala. yung paa mo. Oh. Sleepwalking yun. Lakwachero talaga yun, no? Yes, kapag sleepwalking, there is a brain chemical na wala ka, na dapat meron ka, pero hindi ka nagsisecrete nun, kaya hindi yan napaparalyze yung katawan mo to stay on in the bed. So, kailangan mo rin mag-meds nun. So, kailangan mong pumunta sa sleep lab to get yourself tested, Para makita. assess. Yes, in other countries, actually in the Philippines right now, there's 10 million and counting that has sleep problems. So this is the most underreported Illness? illness, Or dysfunction. Oo, dysfunction. yun. Dysfunction ng katawan. Kasi isipin nila na it's the most basic function of the body. Dapat alam mo na yun. Dapat, yun, hindi sila Pero it doesn't na-alarm. come natural for some. Yes. And sometimes, mahal nga din ng magpagamot nun. Yung procession nun and all that. I'm So, sure ako, pag tinanong ko si St. Luke's, magkano yung sleep lab nyo? Pag nakita ko yung pricing nila, Tulog na ako. ang mahal talaga na treatment is the sleep apnea. Oo, may Usually, machine ito yun, yung... di ba? And sometimes, a session can cost 300,000. So, mahal siya Diba? talaga. Pero, Yun yung hindi ka makahinga, di ba? si Kuya Kim, di ba? Si Kuya Kim may ganun. Si Ang Joko, Kuya sleep- Kim Atienza. ang sleep apnea, usually, sleep doctors
being a doctor of sleep is not a subspecialty. It's a multidisciplinary. Sometimes, kunyari, sleep apnea, ito yung nagsihilik. So basically, Mm. the back of the muscle of your tongue, bumababa siya. So nabablock niya yung air passage. So Oh, nagme-make siya ng sound. And usually it's either ENT or okay. dentist Oh, or both. Yeah. okay. So um yung insomnia, usually psychiatrist or neurologist. Uh, some Yun, usually. Mm, Pag behavioral problem, kasi pag sinabi nating psychologist or psychiatrist, parang psychotic, psychotic mm, problem agad yung Hindi naisip na. natin. But if it's a behavioral problem, it's also under them. mm. Yeah. Usually, anong masasama, ano mo na mga dapat magandang helpful na kainin or mga dapat iwasan mo na kainin para makatulog Bago ka na matulog. mabuti? Or hindi, para makatulog ka na mabuti, makatulong sa'yo. Meron ka ba masishare na Ka gano'n? well, wala namang heavy. Heavy. Yung magpapakabusog ka talaga sa gabi. Tapos, Mm, tutulog ka kagad. Wala namang specific na, aside from the alcohol. mm. Mm. Okay. Paano yung no meals after 6 diet? Gutom ka na, No, hindi ka pa makatulog. Ba- Ang no hirap. meals after 6? Okay Mga lang naman. nagda-diet. Mm. Na-experience mo ba? Hindi ka natulog kasi gutom ka? Ako Hindi, binabangungot tinulog ko ako. na kasi gusto ko Ako, na kumain kinabukasan eh. ako nga nababangungot ako pag pag busog. O gina-justify ko lang yung sarili ko para kumain ako bago matulog. It's just a habit that you have to break. Diba? Mm, Hmm. Sabi mo nga, Carlo, we are creatures Oo. of habit. mm. So, Oo. kailangan mo Actually talaga ako i-train. may routine talaga ako bago matulog. As in, ano siya, Ano siya? parang 8 years na going yung routine na yun. 6 to Mm. 8 years. Mm, Parang, it's been consistent talaga na bago matulog, I do this, do that, do this, do that, and then, ang huling-huli na talaga is, this is a funny thing I'll Mhm. watch a video uh, of a maker's video. Ano yun? Wood crafting, metalworks. Okay. So looking Mga for me watching satisfying some videos. hindi naman. Parang me watching somebody being busy will bring me to Ganon? sleep. Mapagod ka? Hindi naman sa pagod. Parang nare-relax lang ako. Nakikita ko Okay. nagwo-woodwork siya. Okay, Paano niya okay, bubuin okay. yung new table or new chair. I don't know but it Maybe because it gives you the sense of accomplishment, the baka sense of siguro productivity. Ganon. na may Kasi, natapos yung mm, fulfillment parang ganon. mm, Makes mm, sense. yeah. Si Yuji parang Tapos ano na ibang yun? videos Ano yata. na yun Malalaglag na yung cellphone sa mukha. Hindi, iniisip ko kasi parang, di ba, no? Nagiging, sabi mga basic siya, pero pinaka-importante rin na, isa sa pinaka-importante yung bagay din na hindi natin pinapahalagaan lahat. Parang, pinapaano pa nga sige, tulog lang akong ganito. Kasi may work, may ano. Pero kung isipin mo, hindi ka makakapag-work productively kasi wala ka rin proper sleep. So, you have to take talaga the time, di ba? Na makatulog ng mga ayos, di ba? Mhm. Eto, And meron akong rest. Yes po. Sige, go, go, go. Hindi, ikaw muna. Eto, medyo adult question. Kasi, meron akong Teka lang, kilala tulog na na... Teka lang. Sasabay ka sa bangka na to. Kasi meron akong kilala na Anong pangalan niya? nasa routine niya. Ilalagay natin sa Sa ano. C? Nasa Sa... C start yun ang pangalan niya. Hindi. Cardio. Ano siya? Init? Nagsi-self-pleasure siya bago talaga matulog.
Naging habit niya, routine na talaga niya. Kung Ano lang routine niya talaga? talaga, kung routine Is niya it talaga, ibig sabihin meron na siyang dependence nun. Which is, dependency na yon? dependency na yun, Well, which is not meron din siguro sa ganun. healthy. Siguro, pagka, well, kung walang bastos dito. Pero kunyari, ka rin, magkasawa kayo or mag-boyfriend, girlfriend kayo, minsan nakakatulog kayo after yung, di ba? Nightly Make routine, love. parang ganon. Oo, kumbaga nightly routine. So, siguro, meron din compatible kasi kayo sa partner. May mga ganon. Is it parang nagiging routine din? So, kumbaga iba-iba talaga yung mga yung nagiging... Kasi wala naman sigurong specific na you have to do this para you can sleep properly, di ba? Wala Parang naman. depende Depende talaga siya sa... sa tao. Although, yung sa case ni Carlo, si Carlo talaga, Sa case sa friend ni Carlo. sa Friend friend ni ni Carlo pala, Carlo. sorry. Ah. Sa case ng friend ni Carlo. um, Pleasure is a byproduct of your brain releasing dopamine. Yun nga, di ba? Okay, so dopamine is addicting. So if you are dependent on that kind of routine, then that's not healthy. Giving self-pleasure kasi can affect the expectation of your partner in terms of that, your threshold of pleasure, parang ganun. So it doesn't give any benefit whatsoever. Although human Siguro nakasanayan human lang talaga niya. instinct, pero hindi siya dapat i-encourage, hindi siya dapat Yun yung mga i-break mo na habit dapat. yes. So there are habits and routines na hindi rin complementing to or parang hindi siya equivalent to a good habit. So may mga bagay na hindi rin dapat rin ginagawa. Pero kung asawa mo naman yun, ang dopamine is part of when you make love, yung dopamine nagsisecrete nun sa babae, it builds trust. May effect ang dopamine. Kaya siya lovemaking. Kapag nagsecrete na kayo ng dopamine after nun, it feeds on the trust. Yung ability to trust each other. Kung lalaki, Masama. Pag lalaki, masama. Pag sa Pag babae. Hindi. beneficial. Hindi, ibig sabihin, when you're doing Uy, it walang with your wife, Ah. basta siguro doon yung mga Kasi asawa mo nagbi-build kasama kayo mo. na. pwede niyo sabihin na lalaki. Pwede So pag hindi mo siya asawa, masama Hindi may yun. trust doon, masama yun. Hindi. Gato na lang yun. Pag si husband, sabi, Nag-isip pa siya. Ano ko lang. Kasi sabi mo, pag sa asawa, maganda. Pag hindi mo asawa, Siyempre, maganda din hindi ba yun? maganda. sasabihin na lang nung husband, babe, tinutulungan lang kita matulog ng maigi. Mas mahimbing. Di ba? Paano yun nakakatulong? Hindi, Hindi, sa basta wife mo. giving self-pleasure, yun nga, secretes dopamine, tapos wala ka namang, yung ability, ang effect kasi yun ng dopamine, na your ability to trust. So, kung ginagawa mo yung mag-isa, kanina, towards what? Towards who? Yung trust na yun. Tapos, addicting pa yung dopamine. So kung asawa, sa lovemaking naman, with your wife, with your partner, it's beneficial. It actually reinforces the sense of safety and security. Diba? I see. At wala nang tatalo sa sense of security na bayad yung bills, may trabaho ka bukas. Sige, text ko na nga yung kaibigan ko. Text ko na sa kanya. Huwag mo nang gawin at matulog ka na lang. Bawal siya magpuyat, sabihin mo. Huwag ka na mag-dopamine high dyan, ha? Tulog mo na lang yan. Mag-chamomile tea ka na lang. Chamomile tea ka from baka sa iba naman niya gamitin yung chamomile tea. Bakit? Sa iba ba nagagamit ang chamomile tea? Para sa mga May matututunan tayo dito, ladies and gentlemen. Ano po yun? Ano yun? Wala. All ears. Sa mga adults naman, usually, yung pag-check ng lock, yung nagro-ronda sa buong bahay, check lahat ng padlock. Pwede rin yun
na part of your Security. routine. Oh, Yes. yun. Oo, Yeah. ginagawa ko yun. Pagka, ano. Kasi Yeah. Talaga. nagagalit Yeah. yung asawa ko. Tagal ko raw umakyat. Baka Mag-dopamine nag-ano, alert ano na ba daw ginagawa kayo. mo, ha? Ginagawa mo bago tagal mo makyat. Buti na lang gabi yung show nyo, no? Yeah, sa Giant, minsan, kailangan isakto mo na wala na makikinig. Kasi mapapanood kasi to. Kaya, well, ano naman to, for Ah, educational purposes naman to. Wala naman yes. tong halong mali siya. Yeah. Kumbaga tinatake lang natin lahat ng aspects, lahat ng pwedeng Yes. angulo. So para natatanong lang natin lahat. Kasi nga siyempre bihira lang tayo magkaroon ng eksperto sa ganito. Mhm. Oo. I mean, Di ba? knowledge Hindi is always ako helpful. hindi ako sleep doctor, hindi ako doctor, pero I am just an advocate. And also I'm in the process of being a sleep coach, which is kind of new here in the Philippines kasi Oh. sa yung mga trainings ng sleep coach kasi sa ibang bansa. So, good thing na since pandemic, nagkaroon ng mga available courses online. It's a paid course na medyo mahabang course siya. But 8 we hours have yun. one. We have one sleep coach here in the Philippines, but she specializes on toddlers and babies. Yan. Para sa mga parents na nahihirapan Patulugin yung mga bata. yung establish yung sariling body clock ng baby. Oo. Yeah. Pwede ba Yun natin ang tanongin special. sa mga magulang natin, paano nyo ako pinatulog para mabalik ko yung routine ko? Ha? Hindi Naalala kasi, ko, may ginaganon lang yung nun sa baso. Tapos pag ginanon sa'yo, mamaya-maya, gaganon ka na. beer ba yun? Beer ata yun. Aside, Hindi Pale aside, chamomile, hindi chamomile yun. ano yun? Gold Eagle Beer beer. yata Gold yun, Eagle beer. beer. Kakulay lang yun, pero hindi chamomile yun. Akala mo tea. Ayan. Oh, ang sarap ng Although, kwentuhan. Ang sarap nung ng mga sarap ang topics tulog natin. natin mamaya. Masarap ang tulog ko nito. Actually, yung restness, hindi lang naman siya about sleep. It's Mm. about, when we say rest kasi, it's not just sleep. Rest is a state of mind also. So, real rest. Ako kasi, what I discovered is, ito naman, medyo biblical naman to. So, kanina medyo geeky, ngayon biblical naman. Um, I discovered na, 'di ba, si Adam and Eve, they were created to do a work. Pero nasa paradise sila, everything was given to them, everything they need. They just need to think of the purpose, of their ikagay, 'di ba? Hindi nila paproblemahin kung saan sila matutulog, kung saan sila kakain, kung anong gagawin nila bukas. They were set in paradise. But because yun nga the fall of man, they sinned and then they were cast out of the paradise. Nagkaroon sila ng you have to find shelter, manganganak ka with pain, ganyan. But everything, lahat ng nandun pa rin yung work. Pero mas mahirap kasi iisipin na nila ngayon kung yung shelter nila, yung damit nila, everything. Anong gagamitin nila to toil the ground, to make a harvest, how to seed, where to seed, ganyan. So the work itself is not our work, or what we do here in earth is not really what hinders us sa sleep, sa rest, but it's where we find our strength. And the fact that we must realize na our may great provider in everything. Yung faith, kumbaga, na sinasabi. Once you rest on that, you will sleep better at night. Alam mong someone, knowing the entire grand scheme is working before you, and that you have the harvest
is plenty but the workers are few. Kumbaga. Yun. So yun ang this business is also my channel to share that, to share that the real rest is found in Christ alone. Yun. Yun. Ang ganda naman nun. Ang lalim. Parang lumagpas kay Yuji eh. Shung! Tumahimik na lang ako kasi kailangan moment of silence pag mga ganyan. Tama na may sinabi niya. Kumbaga, di ba, kailangan... Hindi ko ma-digest. Teka lang. In Pero, layman's term, 'di ba, may mga meditation, journaling. Ayan. So, if you don't if you have a different belief, that's your expression of spirituality. If you're a believer of Christ, then the journal, the Bible reading, that's your meditation. Kumbaga. Ayan. Kumbaga, lahat Yes. yan. Di ba, ang dami sa, sa information na ganyan. Ito ba yung nag-lead sa'yo? Kaya mo ginawa tong, na to? Itong, Yes, actually. Kasi may time na na-depress ako. I was working in the biggest I was working as a PR officer for the biggest shopping mall. Tapos after that, medyo walang work-life balance kasi doon. Tapos, na-burn out ako, ganun. After that, I felt really like a failure. To the point na parang hindi ako masyado lumalabas ng room. Tapos, nagkakaroon ako ng existential crisis. I ask myself, bakit ba ako nandito? Siguro, hindi talaga ako pang marketing. Siguro, basta lahat ng doubts sa sarili ko, I was inflicting it upon me. And to the point na parang may thought na, mawala na lang kaya ako, I want life to stop. Mawala na lang kaya ako, wala namang mangyayari. And siguro, a lot of us right now during the pandemic feels or thinks like that. Na they feel like a failure, nawalan sila ng work and all that. But there's still small voice told me na, your life, I've given you life because it's your worship. So if you stop living, then you will stop worshiping me. Tapos doon ako parang, after nun, nagbasa talaga nandun pa rin yung thoughts na, kini-question ko, ba't ba talaga ako nandito ganyan? Pero I fight it by, I still kept reading the Bible. And then, I was led to the book of Habakkuk na, yun din yung question niya, how long will I wait, Lord, na, when will be my, kumbaga sa akin, when will be my big break? Bakit mo ko binibreak ng ganito? Bakit ang dami, but ang simple lang naman ng, hindi man ako bobo, hindi man ako tamad. Bakit I'm not making it ganon? So, ang realization ko nun is, He's everything that I need. And He is fixing something in my character. So that when He gives me that thing that I desire the most, and I will do it for Him. Not for myself, not for self-glory, not for anything else. How about you? May ganun ba kayong... well, tama yun. May mga crisis naman na ganyan. Kumbaga, parang... May mga moments, may mga depressing moments rin sa buhay namin. Ako. Pero masasabi mo ba na nasa state, parang, di ba malalim pag binitaw mo yung word na depression is it parang talagang walang-wala ka na or... Kasi may mga moments din tayo na hindi mo masabi kung depressed ka na pero ang hirap-hirap na. Tapos wala kang malapitan. May nabasa nga ako na let's say, okay, nasa edad ka ng from 32 to 45, nandun ka sa edad na yan. Sabi nila, or more pa nga, pwede pa nang lumagpas yun eh. Sabi nila, hindi ka, nasa dulo ko ng dila ko. Basta, it's not ayaw mo nang kumilos. Hindi sa gusto mo nang matapos lahat. Hindi yun eh. Exhausted ka lang. Because of, minsan, you are trying things and not working out.
So yun nga, yung parang sinasabi na burnout. So do not take it as na parang ano na yon, roadblock pag umabot ka dun sa point na yon. Mm-mm. Yes, Doesn't mababurnout. define Kasi iba you. yung, yes, it will not define you. And do not compare previous generations to our generation. Kasi iba ang social living, social status, social lifestyle. Iba ang panahon ngayon sa panahon dati. So, hindi mo rin pwede i-compare sa iba kung ano yung pinagdadaanan mo. Kasi sobrang iba yung pinagdadaanan nila sa'yo. Pwede mo siyang i-compare sa sarili mo before or kahapon. Mm-hmm. Kung ano ka na Mm-hmm. ngayon. Kasi doon mo makikita yung growth. Doon mo makikita ano ba yung nagbago or hindi mo nabago. Kasi pag tinignan ka, lalo na sa Instagram, yun yung sinasabi nila ngayon, may nakikita, napakaswerte, ano nito, naiinggit ka. You cannot compare it to them kung ano yung situation mo kasi iba yung pinagdaanan din nun. So, the best way I think is you have to compare ikaw kung kailan ka, nung kahapon ka, nung last month ka, kung ano yung pinagdadaanan Mm-mm. mo. Tapos kung ano ka na ngayon. Kasi doon mo makikita kung ano yung mga nagbabago sa'yo. Sabi nga, 'di ba? Sabi nila niyon, be the person the younger you wanted you to be. Yes, correct. Yung mga sinabi nyo, that is the rest na mindset. You are proactive in detoxifying your mind. Na napipinpoint nyo, biblical din yung concept na yun, na you capture every thought. You capture it and then you label it na this is healthy, this is not. If it's not Okay. healthy, disregard it, denounce it, ganun. And yun yung sinasabi, yung nakalagay sa isa sa mga pillars ni restness is the soul care. Kasi tayo as people, we are tripartite. Because we are made according to the likeness of God. See, God is triune being. It's Father, Jesus, Holy Spirit. Tayo, we are triune being. We have body, soul, and spirit. So our soul makes for example, mind is part of the body. What makes the brain pala, what makes the brain tick? It's your mind. It's the abstract part of your mind. But what reigns? Ano yung nag-a-affect sa mind mo? It's the spirit. Your spirit. So babalik tayo dun sa context ng paradise. Sinabi nila na pag kinain mo yung apple na yun, you will be dead. So, hindi naman sila namatay, di ba? But ang namatay dun is yung spirit nila. So, that is why Jesus also died for our sins. Tapos, nagstay dito yung Holy Spirit. Then, our spirit is yielding to that. So, ibig sabihin nun, yung spirit natin, siya yung nagsasabi sa'yo na siya yung nag-exercise ng discernment. Ito yung tama, ito yung mali. Ito yung what reigns na, ito yung desire mo, mag self-pleasure. Pero, yung spirit mo says, it's not healthy. It's not healthy for you, for your mind and for your body. Parang nandun, siya yung nagsasabi ng kung ano yung moral compass. Tsaka yung decision making. Yung sa decision making. What builds your concept of right and wrong? Siya yung nagre-recalibrate ng kung ano yung nasa mind mo. Yun. So yun yung ina-advocate. Yun. So malaking bagay rin talaga na you have to be open also to yourself to figure things out, lalo na kasi malaking part talaga ng buhay natin yung tulog na yan. Kahit sabihin natin wala kang ginagawa, pero malaking bagay yun sa katawan natin. Kasi kailangan ng katawan natin yung tulog. Kailangan ng brain natin, kailangan ng katawan natin yung tulog eh. Mm-hmm. Yeah, true. Wag yung isa-sacrifice yun based, kasi yung mundo ngayon may toxic productivity. Sinabi nga nila nung pandemic is, pag wala ka natutunan na bago ngayong pandemic, wala ka na. Parang sinayang mo yung oras mo. And that's a toxic productivity. I do not want people to believe that. It's good that you know. Yeah. Ang number one na nakapagtulong rin sa pagtulog ko, wala akong social media
before matulog. I do not look at social media before I sleep. That's why yun nga, YouTube, yun na lang. Nanonood lang ng YouTube. Of Correct. more on making or, alam mo yun, yung content na hindi about people's life. It's more Correct. on creating stuff or ganyan. Kasi, social media is to be honest, for me is the, highlights of somebody else's, buhay eh. Hindi mo makikita yung behind the scenes niyan eh. Hindi mo makikita yung away niyan, yung lungkot niyan behind. Wala naman nagpo-post niyan eh. Lahat Oo yan, nga. puro clouds and cheer moments eh. Which is fine. Pero the True. problem is, if somebody cannot accept na may mas magandang buhay sa kanila, mabigat yun sa isang tao. Yeah. Na you should always do not compare yourself kung what you see in social media. Buhay mo sarili mo, paano mo kaya mong buhayin, gawin mo yung kailangan mong gawin. At kasi kunwari, yan lang ang kaya mong gawin. It's not your fault. It's nobody's fault na hanggang dyan ka lang ngayon. Baka bukas mas gumanda pa yan. True. Lalo pang gumanda yan sa susunod na ibang months, di ba? Nobody knows. Kaya yun yung malaking bagay sa akin. Sabi ko, okay. Mas masarap pang tulog ko pag pagising ko na lang, titignan ko lang yung social media. Sinong anong chismis? Anong chismis? Hindi kaya nga Anong sinasabi, chismis di ba? ngayon? Meron sinasabi na, di ba, innocence is bliss. Di ba? The more hindi mo alam ang isang bagay, mas happy ka. Kung ano lang alam mo lang kung ano yung nasa sarili mo, yung job mo sa araw na to, Tama. responsibilities mo sa family mo. Focus ka sa ginagawa mo eh. Kasi the more you feed yourself of bad news and the more you feed ng negativity, ikaw lang ang nahihirapan eh. Ikaw lang ang mapiperwisyo. So, the more na ilayo mo yung sarili mo sa negativity is the best thing siguro. Mas makakatulong pa sa'yo makatulog na mahimbing sa gabi, di ba? At syempre, wag mong aawayin yung asawa mo para makatulog ka talaga na mahimbing. Yan ang number At one thing. matulog ka sa kama, hindi sa couch. Kumbaga, kailangan mong, yung may mga rules na kailangan nandoon talaga. Unbreakable. Nag-away ba kami? Okay lang, magkabate. Yung mga gano'n. Pero syempre, hindi naman palagi. So, yung mga Biblical dapat din na- yun. Don't let the sun go down with anger in your heart. Oh, yun. Diba? Hindi ko naman sinasabi, hindi naman ako perfecto. May mga araw na nalalagpasan yan. Lahat Pero, lahat naman tayo. kumbaga, diba? Pero try your best Ayan. na masettle mo lahat ng issues mo, diba? More na wala kang iniisip talaga na negative or pangit. Is, wala kang stress. Yun na lang, wala kang stress is talagang peace of mind. Makatulog ka talaga na mahimbing. At marami kang pera, tulog ka yan. Pag marami kang pera. For the Naalala ko others, siguro yung one practical way for those who wants to try meditation, journaling. At the end of the day, I document it. I ask myself, what is the one thing na I'm most proud of today? Ano yung sa tingin kong accomplishment na highlight ko today? Tapos, or as simple as what did I do good today? Tapos, ano yung gusto kong gawin na better tomorrow? So parang you end the day with a positive note always. Yun ang maganda. Actually, yung mga anak ko, bago matulog, katulad, usually sinasabi nila, Daddy, what's the best part today? What's the best part? Yun tinatanong nila sa akin. So, what's your best part? What's your best part? Kaya ganyan sa akin. Tapos sila sasabihin nila, ano yung best part nila today? Tapos yan na matutulog na sila. May mga araw, I don't have anything. Ganda today, yun. Well, usually, yung na-practice namin, nakakatuwa lang kung iisipin mo. Diba? Yun lang yun, yung sinabi mo, yung journal, yung mag-ano ka ng journal. So, parang naisip mo, parang, doon matututunan mo talaga sa mga bata, diba? Kumbaga ma-appreciate mo pag naririnig mo na yung mga ganon. Ano yung sinasabi mo, Carlo? Ayun. Wala na, lumipas na eh. Inaanto ka na, no? Inaanto ka na. Alam mo, Tinatawag ka na ng katawan mo. Tinatawag ka na ng 1:45. katawan mo, eh. yung aso ko nga tulog na. Humihilik na nga si Daisy. Tingnan mo.
Oh, sarap. O, pwede na tayong matulog kasi inaantok na kayo. Hindi kami Ayun. inaantok, kaso tinatawag na kami ng body namin na kailangan nyo na matulog. Actually, feeling ko, ang kulang pa ng oras, ang dami pa magagandang pwedeng pag-usapan. Kasi sobrang napaka-interesting nung So topic, interesting yes. na topic. Ang dami kong, kumbaga, Eh, intriguing, di ba? Pero as much as we want to go deeper with this topic, siguro may part 2 na lang to. Yun na lang gawin natin. Wow! 'Di ba? Sure, why not? Uy, nice. A bedroom Yun. talk. Baka Pwede. baka sa page naman ni Restness, 'di ba? Uy, pwede, walang May problema, di ba? may segment din ako before na pillow talk. Uy, pillow talk. Teka lang. R-rated ba yan? Ano ba Or yung pillow lang? talk? Wholesome lang? Teka lang, kailangan mabigyan mo kami, baka pumasok kami ng iba yung dating. Kaya nga eh. Baka matawag na, i-guess nila namin yung friend ni Carlo, si Cardo. Para, Oh, te-text ko na siya ngayon ha. Guys, okay ka lang ba sa ano? ano yung pillow talk? Anong segment? Ano pinag-usapan nyo dun? Pillow talk, I usually, kasi friend ko yung nanalo na The Voice Teens. So at a very young age, at the age of 14, she's living a life na very productive, highly productive. Tapos si Jerry Corseo, he is the person, yung best friend ni Alden sa World Between Us na show dito sa Philippines. Christian rapper siya. So ang dami rin yung projects. Tapos meron din akong friend na may Spotify, music producer siya ng mga Christian raps na naman. So, itong mga individuals na to, I feature them, highly productive people, na how do they find rest despite of the many responsibilities. So, dun umiikot. So, they share Nice, also their, nice. Maganda yun Maganda yung, kasi isipin mo nga, yung mga busy na tao, usually they don't have time na talaga matulog, di ba? Pero nasisingit pa nila yung mga ganun. So, maganda yung idea. Mm. Mukhang hindi kami bagay dun. Hindi, bagay kayo doon. Gagawa tayo ng Sabi ko na, mali konsepto. yung iniisip namin na pilotok Hindi kami bagay dun. Hindi, okay lang. Kaya naman namin mag-adapt dyan. Kaya namin. Mag-recommend na lang kayo ng videos. Videos na pwedeng panoorin. Nako, marami yan. Anyway, moving forward. We are so thankful na you're bringing this conversation to life na maganda nga kasi this is what's this? How do you call this? Is this it's unnatural for people to talk about sleep, and it's really important for everybody. And My at least marami kami pleasure. natutunan. Yes. Thank you so much. And Thank you din before po. we wrap up Po. this episode, na parang may puti ba? Wala na nga eh. Joke lang. Inaahit ko na nga para wala na. Ayun. So to wrap up this episode, ano yung pwede mong bigay na advice sa mga nagkakaroon ng mga issues sa sleeping habits nila or sa ano yung pwede mong para makapag-better sa sleeping routines nila? Okay. I would always start with, it starts with the mind. So how you perceive rest. Usually we think of rest or sleep as a inactive period, but it's actually a period of restoration. So if you feel guilty of taking a downtime out from work or out from your usual things to do. Usually, yung iba, pwede akong kumita ng ganitong oras kung babawasan ko lang yung ganitong oras ng pagtulog ko. Your money can be wasted if you accumulated a lot of health issues just because you've sacrificed the most basic design na siya yung magre-restore
ng katawan mo and your mind. So always think of how you would better yourself, but at the same time, always remember that rest will also make you a better person. I Ayun. think that's it. Nice. Napakagandang ano naman nun. Kaya sa lahat po na Oo. nakikinig so kailangan natin talaga matulog. Sa mga guys, matulog po tayo before 9. Okay. Sa mga bata pa dyan na wala pang anak, mga 8, yan. Mm. Matulog po kayo maaga. Warning na yan, wina-warningan na namin kayo. Oo. Para Tapos, ako nakadalawang anak na ako, kaya okay na ako magpuyat. Kayo mga wala pang anak dyan, matulog na kayo na maaga. Mm. Kasi, baka kayo, sige, magsisisi kayo. Yeah. True. And you can And visit also, Yun nga, Yeah. Restness. Yes, please their, visit my website if you want to try to avoid melatonin first. You want to go organic, try my sleeping teas, and also to make your room a bit more conducive for rest and sleep. You can try my scented candles. Uy, okay yan Yeah, also you can find weighted blankets and lightweight silk bed linens. So just check it out. Also, if you want to learn more, I'll be starting to be more active in blogging. May blog part siya na sa website. Mga practical tips. Best practice on your sleep hygiene. So there. Pwede ba nating i-play yung video? This one. Sige. Yeah. It's the vision video of restness. We see sleep as a time of inactivity. So we've built a busy world where rest is for the weak. May full screen nata yun. But sleep is an active period of restoration and healing, which creates a productive world where rest is the beginning of strength. First of its kind here in the Philippines, Restness raises awareness on sleep disorders and the role of sleep health in one's mental well-being. We are now creating a place where sleep doctors, meditation coaches, local brands of sleeping products can gather as one to help people pursue real rest and a right mind. For accessible sleep tips backed by science and soul healing and product reviews, follow and like our Facebook and Instagram page. Wow. Thank you so much. Wow. Ang lamig sa tenga ng boses. Gagawin ko ng second na career yan. Pwede. Patulog, Pwede. parang tinatawag ka ng Oo. matulog. Katulad ngayon, Diba? tinatawag na kayo ng mga misis nyo. Matulog na daw. Hindi, napansin Ayan. ko, ano yung logo mo? Ano yun? Nest pa yun? Nest na may mata. Yung mata? Na sleepy Okay. eyes. Okay. Sleepy eye. Yan. Ako rin naman ang gumawa niya. Ayun. Ah. Ayan. Ganda. Bakit ganda. yan? Kasi nest? Oo. Kasi parang... okay. Yes. It's a nest. I want to build a nest for the restless. So if you're feeling Kasi restless. nest is parang dyan nakalagay yung mga itlog, di ba? So, mas Cozy. Ganon. cozy yung... cozy, and then until they're ready to hatch and fly out of the world, Yo. Nice. So, Diba? saan Sakto lang, nga, diba? saan lang Kung may nest, doon mo lalagay yung itlog mo. Diba? Doon kung Na hindi ka pwede papahingayin magpuyat sila. kasi mainit. Oo. magiging, oo nga. Magiging Dapat dinala mo muna yung mata. The left Tulog and na the kasi right. yung kabilang mata. Isa na lang. Tulog. Ah. Okay. Ayan. Hindi kasi balance, hindi pantay kaya nakaanis. Ay, may comment si Paolo. Guys, tignan nyo naman. Voice over ni Sonj. Aantukin ka talaga. Kaya nga, pwede ka rin maggaganon. Parang kang hinihili. Oo. Yung parang I magbabasa have ka lang ng book. other
I have I did other voiceovers sa ibang videos. Mainly Hmm. dun sa hotel na Oh. pinagtrabahuan ko. I also sang Kumukuti-Kutita parang as a music video. Okay, okay. So, Sige po, Oh. maririnig po natin ng live. Ang 'wag na, kumukuti-kuti tap. matutulog Sa na. part 2. Sa part 2. Sa part 2. Sa part 2 natin yun. Kala ko naman mapapakinggan. Pero anyway, sana nag-enjoy ka, Sonja. Kumbaga, na-appreciate Of namin yung Yes. time mo, yung mga course. kwento, yung mga learnings. Ako, hindi na mawawala sa utak ko tong sinabi mo about sa ano. Ito na sasabihin ko lahat sa mga kaibigan ko nagpupuya. So, Yun talaga. siyempre, warningan ko na sila. Mahirap na baka, di ba? Ang hilig Oo. nyo magpuyat, mag-gimmick-gimmick. Sige kayo, Sa pag lumanda kayo. dinami-dami ng pwede mong Hindi, marami i-warning. naman ako. Pwede namang memory loss, 'di ba? Pwede naman 'yon. Hindi kasi importante sa lalaki yun eh. Importante kasi yun. Kumbaga. Hindi, siyempre, pag gusto mo magkaroon ng family, gusto mo magkaroon ng anak, baka siyempre maging cause yan. So, okay nang maging makakalimutin ako, magkaroon lang ako ng anak. Di ba? Yung mga ganun. Ah. Di ba? Mahirap na yung anak. Pero, The better sleep, the better babies. Kumbaga, yun na lang. Lagyan natin sa ano. Hindi better, plentier. Plenty. Oh. Plentier. Yun. Mas maraming bala. ah, Ano na Babae lang. po ako. Mas, mas mahabang tulog, mas handa sa gera. Yun na lang. anyways po, sana nag-enjoy po kayo sa, ano yun? Obvious na, inaantok na yung dalawa. Hindi. Inaano na namin, inaano na lang namin kasi, ano na, kumbaga magte-thank you na kami, magko-close na tayo. And siguro nga, hindi, simula na sinabi mo talaga tong kailangan ng, ano yun sabi ni Pao? I was about, Ah. jot down notes nga eh. Ngayon alam ko na paano siya mapapatulog ng maaga ngayon. Ayan na, si Mrs. Cajoles. Nice Alam to mo, meet you. Alam niya na kung paano ako papatulugin. Dun sa ano. Ano? Hindi, kasi nga pagka yung endorphins. Yung ano yun? Anong endorphin? Dopamine. Anong Dopamine. pala. Dopamine. Iba yung sinabi ko. Naantok na tuloy ako. Pero sana nag-enjoy kayo. Lahat na nakikinig po, Yes. sana nag-enjoy. And yun sa sa store mo, is it online lang mabibili or sa Facebook pwede Yes, rin for makita? now online lang. Okay. We have a garden beside our house. Hindi namin garden 'yon, but naki-partner na rin ako sa kanila. Doon ko display yung mga products ko. So if you are taga Las Piñas, then you can drop by and buy there. But of course, if you're not from Las Piñas, you can buy through IG or on the web Sa store. website. Ayan. Ayan, So, kung pakita interested natin. kayo, Pakita guys, ko lang yung IG. Share ko na rin yung IG page. Yung kanina nag-comment si Larry, isa siya sa mga models dyan. Uy. Oh. Yeah. Dito yung IG. Restlessco.ph. Sa baba. Yung mga friends ko rin yan. Ayan si Lara, yung nasa gitna. Yung may deep sleep spray. Meron siyang effect if you click it. Oh. Yung may Deep sleep spray. spray? Anong para Yan yung saan magnesium oil. Yan ba yung nilalagay sa napkin? What? Oh. May butterfly pa oh. Because she's dreaming already. Wow. Oh. There. Ako rin ang gumagawa lahat niyan for now. Hindi pa ako makapag-delegate kasi. Well, nagsisimula talaga sa ganyan lahat. Well, Ikaw lahat yeah. from Good job, start ah. to ano. Yes, ganda nga na ginagawa mo eh. 'Di ba? Continue mo lang and hopefully mas marami ka pa matulungan lalo na marami talaga nahihirapan matulog. Ganda oh. The idea itself, yung pagkaano mo talaga nasa marketing lumalabas. Yung mga ideas, yung mga may mga memes. Yeah, I have a lot of campaigns to release.
So please like IG. Our main account is on IG, and whatever comes out in IG comes out sa Facebook. And also on Facebook, we have a small community, small but growing community, the Sleep Health Philippine Sleep Health community. So Oh. hopefully by this year, I'll I'll have actual sleep doctors to be part of that community. Nice, nice. And Nice, maganda yon. Yeah. So Talagang guys, tulungan. professional, talaga, doktor na talaga yung mag-a-advise. oo, Kasi, di ba, right now mm, I've nakiki-coordinate paminsan pag may event, pag World Sleep Day, ride on ako with the Philippine Sleep Society. This is the society of doctors who are into the sleep side. So basically, our vision is the same. Our mission is the same, but for me, it's towards the direct consumers. But they educate yung other doctors, Mm, their fellow doctors. oo. So yan guys Thank ha, you so pagka... ayan. Oh much. yes. Ayan, Sana... thank you Ren. More And sa lahat po power. ng yes. And sa lahat po ng interested sa mga sa tea, sa mga iba pang mga punta lang kayo sa website and sa IG. Ayan, so dyan Yep. kayo mag-order. And thank you again, Yeah. Sonja. We appreciate the time. And yung mga kwentuhan and tawanan, kumbaga nag-enjoy din kami Yes. ngayong gabi. And the Thank you for learning, ang being dami ko sport. natutunan. Ano na? Thank you for being sports. Guys, Oh, naman. Being Kami a good pa. sport. oo naman, oo naman. Oh. Walang Pero problema. dapat ako Kaya, yun. Ako nag-iisang Okay. babae. hindi, para Enjoy namang nga kami. enjoy naman kumbaga Oo. parang walang kumbaga more on the learning and Yes. Tsaka pero nakakatuwa Thank you so yung much. bagong information. Ngayon ko lang talaga to na to yung sleep hygiene, yung isa. Ito. Tsaka, Ito, sabi ni Pau, hindi, isa lang naalala ko. ano yun? Lili. Hindi yung pasensya, kaya kailangan daw maarawan. Ah, Kailangan ayun, ano yung okay. pasensya. Kailangan mo daw maarawan. Delete yung pasensya. Kaya sabi mo kanina, kailangan mo maarawan para maka-absorb ka ng mas maraming stress. Hahaba ngayon, lalaki yung Sige, parang nag-ano sa korte. Parang nagpapaliwanag sa judge. Haharapin ko na yung sentensya ko mamaya. So, Okay. I-case close na natin to. so ayan guys. Yes. So, hopefully nag-enjoy po kayo. So, andyan lang po yan sa Facebook, sa YouTube, and nasa Spotify din po yan by next week. So, like, follow, and subscribe din po kayo dyan. So, punta rin kayo sa IG ni Sonja. So, like and follow Sonja. and share. Yes, and share nyo na rin po yan. So, para marami po tayong matulungan na kababayan natin na hindi makatulog. So I'm Yuji, Carlo, and Sonja. This is Threesome Podcast. Hopefully, nag-enjoy po kayong lahat. And, ano ba na pa bukas? Sunday. So, mag-enjoy pa po tayo. Enjoy the rest of your weekend. And be safe po, guys. Threesome Yes. Have a Podcast. good Signing night. off. Good night. Oy, tulog na tayo, guys. Lahat na lalaki dyan, tulog na po. Good night. Bye. Good night.